Hoy, konsa naman po ka? Yung mga problema, pinapagkat. Ano ito? Laki ng dahon niya. Ha? Ang sali siya. Ha? Lahi lagi itsura. Ay, bata pa, no? Siya? Ay, kay oo. bata pa, oh. Magkano yun, man? 2.8. Ah, 2.8. Hindi na po, ganyan pala yung tungko pag Alay gamay nga pa. na, di yung magamay pa. Yung akin ay matulis na gano'n, malaki na ba? Ako ka-experience nga na ka, ano ba? Amon kung magsaha, magkat-kat ng meat. Amon lagi magsaha to, antik naman unta. Kaya nga ako dito, ha? Saan? Convert na sir. Ayan. Ayan. Okay. Ang lagi siya pero Yeah, pwede may. ha? Ayan. Ayun.
malit siya 150, 250. Kaya ka na siya ako ra nang pagsampo para matrak. Ako ra na, di man na ako kasa. Wow naman yan. Ayan po, ano? Red pink, dili na naniparado sa ako. Sa tingala naman. Lotus Delight. Ha? Lotus Delight. Lotus Delight? Wow! Mahala ay pa. Nagkaroon ako ng kita. Mga guwapo. Tutukan din mo guwapag eh. Ano na lang good ko? Di ko anang 5-5, oy. Tutok-tutok ka na. Slow grower. Kaya na. Tanami sa kultura. Ay, anong wakang ko kita anak ganina? Sana ba mo tanaw na ka? Sa video na. Pas sila naman, dahil nga na. Dahil nga na ko. Mo nang balik ni still lang. Gawa ka mo. Waka naman ko kay ito. Ako na mapito. Gawa na nagwapas sa puspos. Wala naman. Sige, daghan sama. Gawas. Nagpuspos ang kanang ibabaw ng lakot. Oh, sensitive lagi kayo na. Insik ko. Wala na po. Wow, pagkuhan yung anak. Kasi hindi siya ganahan ay sige basta. Ani ka mo? Ano yung sikreto? Ay, uban kay ice kaya lang ito. Tayo, pinera. Ito lang, skip din rin. Parang nila na pag-scatter ang tubig. Pilih ka po nila, ganun ba? Ha? 5? Five o. Ano na lang sa lamesa?
na lang siya, magpantay. Welcome. Ito. Nice. Ito may nga Dendrobium. Dendrobium. Oh, dendro. Tag 380 lang. Oh, sige, bili na kayo. Pampaganda ng bahay, pampaganda ng mukha. Kasi pag nakita mo sa umaga, habang nagkakape ka, sabi mo, wow, ang ganda ng mundo, ang ganda ng mga. Yan. Darat sa sayang beauty. Nana, pagyapo, no? Oh. Sayang, no? Sayang. Yan eh. Ano ko matari? Yo. Ganda, oh. Subscribe. Pagkila rin, pakay. Oh, dako na. Richard? Oh my God, please. Sa pagka-planting na kay Orlando? Oh, na-validated? Okay. Okay. Sige na. Gadang na plantita, di na kailan. Plantita, mga plantita. Dalawin mo dito mo. Blizzard! Ano sa kamandihan natin? Brain? Brain. Aba, mamaya. Anak ng ano, start ito ako. Bata pa siya. Ipudang. Ayan. Kanina lang, ano na ako yung mapalit. Yan. Kudang. Kumpitit kudang. Ipudang na.
Thank